So power ta, power higa tuyok diri lang babuton. Alright, diba? Ang kani pud siya guys, ang kani siyang RAM, pwede ba ni madaghilik yapon? O labhan tig mayo. Tay ko kay mo ang unit pud. Kung naidang kwarta, pero kuan kani ako share lang ni sa para namin idea. Kani ay sa ako abo ning pare. So kani upat atong tulo sulbad na ni kasi mga 5 ni nakita na ko ni. Usa rin na ayo ni uban ni palitan ng pisa. So kani sa ako ning pare. So yun pare na ko musilo to. Ato i try ang 5 ni. Balik ang monitor ni kani. Atong i-on. Monitor on. Dara. On. Sige siya. Tuyok yung heatsink. Okay. Yung output na lang mo wala. Output yang wala. Yang display. Display wala. May display. Oh. Alams na. Yung ani siya display. So akong kuan ni tubusot at ni kay sa iyang number 1 yang RAM o ang iyang internal nga kani internal. Manay kuan ni karon atong kanon. Ito siyang pwede po iyang monitor guba or ihang kani. So sigam na may power pero mas maayo duha kang monitor, duha imong silbi testing ba para siguro anong monitor guba ba meron ako ni abino kani guba mong kani usa ang sure gi ba nang display ni tanan. So para gid nga kita mauwaw sa itong mga customer ba. So mao na sure na ito na. So ang sa RAM. So ito sa itong power kay sim kuruntihan ta. So RAM apps RAM saka na kay mabutang sa kaning stand ba kuan gadit lang so okay na kini ba na okay na. So ang yung RAM mo'y atong kanon ibaron. Asa man yung kuan. Asa man itong ilisiri? Itong balay ang gamay ba? Parang nababas mansyon. Nawa man siya ngita. Ang berde. And I pray don't take me soon cause I am here for a reason. Kaniyang RAM yung 5 itong nantiyan. But never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day, one day, one day. Yeah. Biar mayo para tuan di siya. Right? Tuan pa. Tuan selinis. Mo ni diferensya sa mga kanang karaan na ba? Karaan nga board, karaan na kuan. Kuan
ang yang unit kani DDR3 ni mo kitaraan ni siya yang RAM no nagka-moist na so ang abog mo masud na ba sa kuhan sa yang board mo ang kuhan na siya ni buwiran ba pero unsa pa kuhan mo kuhan siya mo palya rin nagagyan terus kadugay na ba kuhan ni balik violence down with the hate. One day we'll all be free and proud. Man kanan i-pressure duha ka pressure na ito sakto nga pilit nga kuan pag ang sucker bate hindi mo siya makuan gyapon on limbyuhan na pud hantod limbyuhan hindi gali RAM pero para sure pakit on ta mo say nanong kayong mo gram ni siya huwag din yung siga oops pagka power i-over ni sabi ni na yun gana gari ang display wag po LB no? So, si LB. Wagit siya, no? Wagit. So, nato na siya pugson. Pag yung keyboard para kuhan, o siga. Wagit yung siga. Kaya iya yung ani, sure ko nga RAM ni siya. So, itong buhato ani is ibot na punta. Limpyo na punta. So, hindi game na siya mo da. Testingan na to siya o kanang RAM nga bagong palit. Sa karon kani sa itong kanahon. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surround, I know someday it'll all turn around. Because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want Limpyo. children will play. Kailangan i-share ko guys kanang kung magpaayo ka ngani kung susuway ka kailangan na jugay nakamuan pud kay basig ang imong PC imbis okay pa sobrang mo kusnada nga okay ka nang gaming knowledge sulta maguba gid imong kuan mo sayang na kay Christian but at least kani kibok ka say naka-idea ba sa imong problema ana kay wata kibaw di RAM ang problema sa imong board ba di ay imong OS imong kuan niya imong gikuan din imong suspect din ang imong RAM na sulta maguba na imong kuanon imong kanang unit We don't lose, we all lose, but they're feeding on the souls of the innocent. Blood, fresh pavement, keep on moving, though the ones are still raging. And in this place, you may lose your way. Your way. 1, 2, 3, 4, 5, 6 so din mo guys kay yan po isa ang ingana si kuan kanang basta maka-cause pa siya problem nga na po kanang na-power point kuan ba mag-subig explain basta konsulta mo na po ibigay ni nga na mo kuan siya makasolve po siya problem nga na para mag-benefit power hindi gimdag green mo na siya last one mo na siya kuan kaya ingon juga nga
sa gidini mo mao sa problema mo na siya madto juga kontak ni technician. On siya siga function wala so wala function wala sa display so check na itong iyang kuan na nag-attach siya so walang siga so kana sabot nga saram ta saram gini siya so para makaingon ta nga saram gini so natay kuan kaon nga RAM pero namin mga kuan diri kani siya mga unit pwede mga kung technician nga kanang di use mo trabaho nga waan tag-iya pwede na yung balhin match pero kana pud kuan na ang kateta na ang sinsya na to na kuan bis motabang tag nagkablima ato nang tiwasan so dahil na ang imong kudinsya na ba kana rin mong kanong maluis ita ba so ato ginius kina tumang tabang ba kalisod po sa ilang stasyon kita po'y naa silang sitwasyon nga ginangan talaan po kayo no ano so karon pininta ang akong pare mo yung pare yung kanang para ano ko siya akong gilisag RAM nga RAM gining problema okay ra kay sabot ng sparin ako kailan ng sparin ako na so pa ko sa RAM na ko nga tuwan na mo nga RAM dili sa akong RAM mabud paon dahil huli na to sa RAM na ko na nga DDR4 may katang DDR4 so ako muli nang dito sa plastic kay nang para dili siya mo kuan isa ba so mo na yung RAM Sometimes in my tears I drown, but I never get me down. So para lang ma-check it nyo nga so mo na yung RAM niya yung RAM so